Minsan merong isang kwento tungkol sa isang misis na palagi niyang pinaghihinalaan ang kanyang asawa. Dahil minsan, ginagabi na ito sa pag-uwi at madalas pag umaalis siya, sinasabi din ng kanyang anak, umaalis. So, niisip ng asawa na may kalaguyo. Kaya nga po, nung isang araw, sinurprise nitong babae, yung lalaki, tinawagan. Sabi po ng babae, "Nasaan ka?" Sumagot po itong lalaki, sabi niya, "Nasa bahay." "Sige nga, patunayan mo kung nasa bahay ka. Paandarin mo yung blender," sabi po ng babae. Pinarinig naman po nitong lalaki, "Shhh, o yan, nandito ako sa bahay, nasa kusina ako." Sige, sabi po nung babae. Pagkatapos po ng isang oras, sinurprise na naman. Tumawag na naman yung babae. "Nasaan ka?" "Nandito sa bahay," sabi po nung lalaki. "Sige nga, paandarin mo yung blender." Pinarinig na naman po nung lalaki. No? Ito, shhh, sabi. Sige, sabi po ng babae. Pagkatapos po ng 30 minutes, hindi sinabi nitong babae, uuwi siya. Pagka-uwi, hinahanap yung asawa niya. Wala. Nakita lang yung kanyang anak nandun sa bahay. Sabi, "Nasaan yung tatay mo?" Hindi ko po alam, sabi ng bata. "Pero umalis po, dala yung blender," sabi. Masama po ba ang magduda? Is doubting wrong? When we doubt, are we doing something bad? Is doubting evil? Certainly not. It is perfectly normal to doubt. Walang masama pag ikaw ay nagdududa. To doubt is a healthy thing to do. Ano po ang masama? Hindi ang pagdududa. Tandaan niyo po ito. Yung paghihinala. There is a difference between doubting and being suspicious. Magkaiba ang pagdududa sa paghihinala. Pag palagi kang naghihinala, may sakit ka. Doubting is healthy and being suspicious is a sickness. Bakit mabuti at hindi masama ang pagdududa? Kasi, pag nagdududa ka, gusto mo lang malaman ang totoo. Di po ba? At ano ba ang totoo? Ano ang nakasulat sa Biblia? That the truth will set us free. Ang katotohanan, mabuti yan para sa atin. At paano mo malalaman ang katotohanan kung hindi mo pagdududahan ang mga bagay-bagay? Ito bang estudyante ko? Matalino yan. So, you're asking that question. You're doubting the potential. No? Papatunayan at papatunayan niya. Itong iyong nagtatrabaho, mapagkakatiwalaan ko ba yan? See the doubt? You do not immediately trust that person. Papatunayan niya na isa siyang mapagkakatiwalaan na empleyado. Ito ba nanliligaw sa akin? Hindi ako lolokohin. Again, that is a doubt. It's a good thing. Hindi naman dahil niligawan ka, agad-agad sasagutin mo. Di po ba? Pag nagdududa ka, mabuting bagay yan kasi gusto mong malaman ang katotohanan. Ngayon, pag ikaw ay naghihinala, yan yung masama. Bakit? Kasi kahit na ano yung ebidensya na makita mo, hindi mo pa rin papaniwalaan. Dahil para sa iyo ang mahalaga,
yung sarili mong opinion. When you are suspicious, you are trying to prove your opinion, your truth to be right, and they are wrong. Di po ba? Kahit na may pinapakita ng mabuti sa iyo, dahil naghihinala ka, maghahanap at maghahanap ka ng butas. Maghahanap at maghahanap ka ng mali. Kaya nga po, para sa atin, banal, mabuti pa rin. Si Santo Tomas, kahit na pinagdudahan niya ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Bakit nagdududa siya? Kasi gusto lang niyang malaman ang totoo. At tingnan niyo po, kahit na nagduda, itong si Santo Tomas, nagpakita pa rin ng ating Panginoon sa kanya. Hindi naman siya pinagalitan. Hindi po ba? Ibig sabihin, mabuti pa rin yung kanyang ginawa na pagdududa. Ang ayaw ng Panginoon ay yung palagi tayong naghihinala. What the Lord wants us to do is to remove our suspicion. Just like what the Pharisees did when Jesus was alive. The Pharisees, the enemies of the Lord, were not doubting Him. They were suspicious of Him. Kaya nga, ano yung sabi minsan ni Jesus sa kanila? Pagdating ng araw, itong reyna ng Sheba, itong mga tao ng Nineveh, muli silang mabubuhay at papagalitan kayo. Dahil meron ng mga tanda sa harapan nyo, pero hindi pa rin kayo naniwala. Bakit hindi sila maniniwala sa mga pinakita ng ating Panginoon noon? Kasi nga, sila ay palaging naghihinala. They were always suspicious. Walang tamang hinala. Ang paghihinala, mali. Pero merong tamang pagdududa. Dahil pag nagdududa ka, ang gusto mo lang malaman ay ang totoo. Sana pag nakita mo na yung totoo, tanggapin mo. Sana bitawan mo yung iyong mga sariling paniniwala, yung sariling opinyon. Dahil pag meron kang sariling paniniwala at opinyon, sarado ang iyong isip. Pag merong nagdududa, nakabukas yan, nakabukas ang kanyang isip, nakabukas ang kanyang puso sa kung ano man ang katotohanan na pwede niyang makita at maranasan. Nung pong minsan, meron pong isang may sakit, cancer. Palagi daw siyang nagdarasal sa Diyos. Lord, talaga bang mabuti ka? Bakit hirap na hirap ako sa buhay ko? Hindi naman ako masamang tao. Nagtrabaho kong tapat, mabuti, napatapos ko ang aking mga anak. Bakit hindi mo ako bigyan ng konting gantimpala? Ito pa yung binigay mo sa akin. Itong aking sakit, nagka-cancer pa ako. Talaga bang mabuti ka? Talaga bang mapagmahal ka? Habang nagdadasal po, itong may sakit. Merong doktor na tumutulong sa kanya. Eksperto sa cancer. Pero palagi pa rin, nagtatanong kung mabuti ba ang Diyos. No? Itong po mga anak, dahil nakatapos na, sila po ang gumagastos para magpagamot siya, para mapahospital siya. Pero sa katahimikan ng puso niya, palagi tinatanong kung mabuti pa rin ang Diyos.
Nalaman ng mga katrabaho, nalaman ng mga kamag-anak may sakit siya, palaging pinupuntahan sa bahay, nagpa-party sila, pinapasaya siya. Pero nandun pa rin sa puso yung tanong kung talagang mabuti at mapagmahal ang Diyos. Sa kasawiyang palad, namatay po nitong may cancer. Nakaharap ang Diyos. At ganun pa rin yung tanong niya. Panginoon, paano ka naging mabuti? Paano ka naging mapagmahal? Binigyan mo ko ng cancer. At sumagot ang Diyos. May cancer ka nga. Nakakalungkot. Pero hindi mo nakita yung mga grasya na binigay ko sa iyo habang may sakit ka. Hindi mo man napasalamatan na meron ka mga anak na tumutulong sa iyo. Hindi mo man nakita yung mga kaibigan mo palaging bumibisita sa iyo. Hindi mo man napasalamatan. Binigyan kita ng isang magaling doktor. Palagi kang nalulungkot, palagi kang nagtatanong, palagi kang naghihinala kung gaano ba ako kabuti sa buhay mo. Ang dami kong pinakita sa iyo. Pero dahil sa iyong paghihinala, dahil hindi ka makapaniwala, dahil sarado ang iyong isip at puso, hindi mo nakita ang grasya at kabutihan ko noong buhay ka pa. My dear friends, while we are still alive, please open your minds, open your ears, open your hearts, and see how God is so good, how God is so loving. It is perfectly normal to doubt God. Hindi masama ang magduda. Dahil pag nagdududa ka, gusto mo lang malaman kung ano ang totoo. Ang alisin natin sa ating puso ay ang paghihinala. Dahil pag naghihinala ka, nakahawak ka lang sa sarili mong paniniwala. Saradong iyong isip, saradong iyong puso, hindi mo makikita ang grasya at pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Yes, doubt, and yet end your doubt with a belief. And when you believe, you will see more than the eyes can see. Tandaan niya po yan. Maniniwala ka, higit ang iyong makikita. Tayo'y magpasalamat sa Diyos. Dahil meron tayo mga grasya na tinatanggap na madalas hindi natin napapansin at hindi natin nakikita. At magdasal tayo, naway alisin ng Diyos sa ating isip, sa ating puso, ang kasamaan ng palaging paghihinala. Bitawan ang ating mga sariling paniniwala at opinyon at yakapin natin ang katotohanan na napakabait ng Diyos, mapagmahal ang Diyos, mapagbigay ang Diyos. Hindi tayo papabayaan ng Panginoon ngayon hanggang magpakailanman. Amen.